What's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. Ang menu natin for today ay homemade sardines. So ito ang ating mga ingredients, ang ating fish. So ang ating isda ay inalisan ko na ng ulo at ang buntot. And then nilinis na natin guys para mas madali na natin lutuin. And then ito ang aking vegetable dyan, ang ating capsicum, carrots, garlic and onion. And gagamit din tayo guys dyan ng olive oil and water. And then ito ang ating pampalasa, ang fish sauce and bay leaf, pepper and salt. So ay lang guys ang ating mga ingredients. So let's go, simulan na natin. So ang first step na gagawin muna natin guys, lalagay natin ang kanyang mga vegetable. So lagay natin ang carrots and kanyang capsicum o ang red bell pepper. Then lagay natin ang fresh garlic. Then after nyan yung ating white onion. Then ilagay natin ang bay leaf guys. Then ilagay na natin guys ang fish. Then after nyan guys, ilagay na natin ang kanyang mga spices. So unahin natin ang salt, ang fish sauce, and black pepper ground. Then ilagay na natin guys ang olive oil guys. Then lagay natin ang water guys. After nyan guys, takpan natin. And then lutuin natin ng 45 minutes. Then higpitan natin guys. Make it sure na mahigpit para hindi maksingaw. Then lagay natin guys ang kanyang pito para malaman natin kung may pressure na. So ang apoy lang niya guys ay medium fire. Lutuin natin ang 45 minutes. So ayan guys, malapit nang matapos. Ilang seconds na lang. So i-close na natin ang ating fire. Okay, bante guys, stop natin. After ng 45 minutes, done na guys. So close na natin ang fire. Bago natin guys buksan, alisin muna natin ang pressure. Para mas safe guys, mawala muna ang pressure niya. Hintayin natin mag-cool down bago natin buksan. Na kailangan walang-wala na siya guys na hangin para safe tayo. Kasi pag may pressure yan, delikado guys. Pag wala ng pressure guys, buksan na natin. Yung ating wow, delicious. So let's plate mga guys. Yan ang ating homemade sardines. So i-plate na natin mga guys. Wow, sakto lang sa ating plate.
toppings. Yung toppings. So, well done ang ating homemade sardines. So, thank you very much guys for watching. See you in my next video.